Tarata kami! Oh no! Tagumpay ko eh! Banbantay, torturot, ti ayan mi. Kabalyo, baka ti kadwami. Nagawid nila kayo mo tuyain? Oo, nagdardaras mo rin umalis. Tapay, papanan na ka na, oh. Kapang ka nagasikaso ti passport na. Ha? Ana? Ukis ti sabanan, paypayso yung nagabrudain, lukwil at tatay. Lon, nasasayat pa yung agabro di sunan, tamakadayukin niya. Ukis ti sabanan, kasano nagtatan, kakaisuna lang or nga makadkadwakon. Bahala ko mag-vlog mo na, lakayan ka, hindi mamuraramidom. Yan. Marigatan naknawan ni Andre. Nagregatam ko ma, ado mo kwartam, maaramid mo kami niya kaya mo. Sa bali ti kwarta, sa bali ti gayem, tandaan na mata ti Gre, hindi nabibili ng pera ang kaibigan. Ato'y mo titandaan ng baak, hindi nabibigay ng kaibigan ang pangangailangan ng pamilya. Ata ka man, hindi ka man nagpaabakin, kanayon ka lang kastan. Ay, bagbaga lang tipod no, mawatag tuma lang ata, naduti sarili nga pamilya mo. Kasano ang orig ka pamilya tata, awan ti mang sulsul kanya kon, tinalawan akong tanimal ng Andre side. Sanayom da bagbaging nagmaymaysan, ado mo tibak dita, madila nga sika. Majak kahit nga makadwa gadya baak dito, tatalaga nga awan balak na agasawa gadya. Kut iswa, iso ti kaya mo, tatapay lang, ag-move on ka ngawan nila kay ko dito yan. Madimi lang makatisa dya, agawid mit lang ito. Sa bali, tilasa, titubay ito, jabro. Madi nga mangyari ata baak, kitaktatay nila kay kung seryoso sunod yung bagbagana, para yung future mi ka no. Sana. Future. Mati ka pala tikas tamay. Apay siya, inaramid ko maaminain. Awan at ta. Awan ti future ko. Taka malangin. Kis ti sabana, kasano nga agkarong ka future ka, puro maalak ta darata bagbage. What? Women. Ukis sa baka na dyan Andresin. Pinaypaisuna nga talaga. Maplatan ko man yan. Nagsakayan na nga basta. Subling at agaw. What? Saan mo tatatuin? Uwanin. Tinalawan na ng dressing. Saan mo atuin? 1-0. Thank you. Two, zero. Thank you. 3-0. Thank you. I love it. Baka makita na taping team set. Thank you. Sige, taray! Tarata kami! Oh no! Tagumpay ko eh! Kumamit niya ti bagam Andres no, kas pangarigan artasona. Kastoy ti baga. Pero toy ka, ibay mo kanya mga madinak susuruton na tapapanapin. May bagam nga rod ata, norta ni bakit mo? Kuto na ba? Papugtak pa ano pinagsasok kanya na. Yak talaga nga mamati kita bagbagam Andres. Arta ni bakit mo na eh, talikod mo. Ibagam man nga rod ata di bagbagam. Ata ka manang ka, lulok ko naman ba? Hangka nga lulok ko Andres, tatay pa arta likod ni bakit mo. Maulit ka. Imbaga na kanya mo nga madinak susuruton natin na mabuti nga may babaeng. Oh no! Apay nagkulit ka, arta nga rod likod ni bakit mo. Kita mga ngamin. Oh no! Ni, tataka mo kayong bakit? Tatay ka pa dita? Won, tapay ditoy nang kami ni bagbagam. Awang mo ti bagbaga bakit? Agtungtungtong lang kami mo ni baak. Ulitin man namin yung bagam, tatanga darat tuyakon. Awan bakit? Awang mo ti bagak. Anak, mabising kayo? Tan, ta panagluto.
May kaman, kailangan tawag mo. Isa ba yun? Ikaw mo. Kistisa mo, ha? Hindi ka pagpapakada. Bumaba ako, isang dingwatan. Pinipus mo ang aming bungalan. Pati nagkakuha. Ano, hindi ka bumaba? Bumaba ako. Para na akong dito. Iso! Wala nga, bumaba ko rin. Pati mong kawanan. Bumaba ako. Bumaba ka dito, guys. Pangalan na nakasang tingin na ako, makababa ako. May sama rin ba? Tinan mo ka doon ng Andres na surdo. Ha? Bak? Apa may mesam dito? Madi mo ka doon ni Andres na surdo. Kapay sa pulim pa iti awan, napan nagabrudain. Nasyaya tanawanan. Mabuhasan ti surdo ti antayaw. Kisti saban, pasalamat ka ta, wanito yaday. Malamang norte yaday, nalipak ka manayin. Salamat na wansuna. Awal lumipak kanya ako. Madi ka nga gragrag sakta, daak pa'y man. Okay lang nasi ka. Madi ajay. Naranggas unay ajay. Kapay kaslap mo magpogi ka. Siguro mamitlo ka magdigos ti may saldawin na ya. Siyempre nakapakapitak tinawasan. Sulitik mo tayo minimum na. Ayos Spelling mo mga ordaji minimum. M-I-N-I, mumom, minimum, naglingak ya bak. Nagleng kasi ka. Dakil tamam. Giltritsyad ko naman. Nyamit ti. Narigat kami lagay makatungtong ay Kuna lang nun ni Andres lang. Nakarkaro ka pa yung gaya. Panay ka Andres, arto lang kurudin. Salang kadwa mo. Ay, mande. Hindi ka kaya. Tiket ko na Andres. Kaya munto mo ni tao ka, mulmulong na. Nakasao ka mo. Nakarkaro pa iti mulmulong mo. Mulag. Bak, mabisinak. Kaya mo, iribli ka. Diyak kaya, dati kwartat. Mga kalatamay may samaw. Nagsungit ka. Ato mo pito babae. Ukis ti sabam man na nga lukko-lukko kasi nga dati pampanunotay. Iayos ka to yaripay. Mading pampanuto ng Andres, naragsak ginapanan na aja yun. Artuya mo tinanay. Nagdakil talaga ti tamam maya. Kita teka pa yung mga arita. Kita ka man lang ay. Baak, kung gusto mong kausap, nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Hindi ka kaya ng Andres, nang iiwan.